Okay, tayo po ay simulan po sa ating po gawain ngayong April 26, 2020. At para sa ating po panggungan awitin natin sa umaga ito. Sa natin po ang ating mga hindas sa hymn number 614, in the service of the King. In the service of the King, kantayin natin po ang lahat ng mga instances. Dahil natin po ang ating hindas sa ating sunod na awitin na linggo, 411. Number 477. 477. Channels only. 477 channels only. Kaya natin po ang una, panglo at pang-apat na instances. Please say, our praise
Okay, tayo po ay mag-look. At kung sa natin hindi ang atong pamahilang sa hymn number 7, dapat po tayo mako sa ating po original 5-7. Pantayin natin po ang una at pang-apat na mga instances. Lahat ang luwas sunod, lahat ang luwas at ang kulay give Lord. For thy mercy and for thy goodness, wherefore should the heavens say,
there is now other God. But our God is in the heavens. He has done whatsoever he has pleased. That their idols shall silver go. Word of mentions, they have mouths that they speak not, eyes that they but they see not. They have ears but they hear not, noses that they but they smell not. They have hands but they handle not, feet have they but they walk not, neither speak they to their truth. They that make them alike unto them, so is everyone that trusted in them. O aming makapangyarihan Diyos, kailangan po ang aming tunay na Diyos. Dahil kailangan po ang tunay na Diyos. Kayo po ang Diyos na nagtitinig. Kayo nga po ang Diyos na gumagana. Kayo nga po ang Diyos na nagkukontrol sa lahat ng mga bagay at sa lahat ng mga buhay ng mga tao. Kasama na po ang inyong pagkukontrol sa coronavirus na lumalaganap ngayon sa buong mundo. Dahil kayo nga po ang Diyos na nakakaalam lahat, kailangan po ang Diyos na nagkukontrol ng lahat, kailangan po ang Diyos na sa inyong panalugan ay nandoon ang coronavirus. Kumbaga, hindi po ito gagalaw kung wala po kayo. Kaya po kami po, pinagtitiwala sa inyo. Dahil kailangan po ang aming sinasandigan at tunay. Sa oras dito ka, dinadalayan na ang iyong mga anak na nandoon po sa kanilang mga tahanan sa mga sandali ito. Maging kami na nandirito ngayon sa Diyos. O God, protektuhan niyo po ang bawat sa amin sa coronavirus. Dahil kami po, sabi niyo, kami po ay tatawag sa inyo magpakulibat. Pamagitan ng pananayin sa inyo, pagsamba, pagpuri sa inyo. Dahil gagawin mo ang katagumpayan laban sa coronavirus. Palain naman po God ang buwain ngayong umaga. Prepare niyo po ang bawat puso at isipan na inyong mga anak sa mga sanang upang muli mapakain niyo kami ng inyong mensahe sa pamagitan ng aming tagapagsalita sa mga si Pastor. O ang aming dalangin at salamat sa inyo sa aming pangalan ng aming Panginoon sa Kristo, tagapagligtas. I will praise you, Lord, my God, with all my heart, with all my heart, and I will glorify your name forevermore. With all na kayo makapupo at natin po ang ating sa number 425. My faith looks up to 425. My faith looks up.
Ang ating senturining po sa mga ito ay yung aking pong pinadala sa inyo po sa ating group chat, Jeremiah chapter 5 and 6. Ngayon basahin lang po natin ang Jeremiah chapter 5. Palisalita po natin basahin, mauna po sa pagbasa at sabay-sabay po tayo sa verse 31. Jeremiah chapter 5. Jeremiah chapter 5, verse 1. Run ye to and fro to the streets of Jerusalem, and see now and know and sit in the broad places thereof, if ye can find a man, if there be any that executed judgment, that seeketh the truth, and I will pardon it. O Lord, are not thine eyes upon the truth? Thou hast quickened them, but they have not grieved. Thou hast consumed them, but they have refused to receive correction. They have made their faces harder than a rock. They have refused to return. I will get me unto the great men, and will speak unto them, for they have known the way of the Lord, and the judgment of their God, but these have altogether broken the yoke, and burst the bond. How shall I pardon thee for this? Thy children have forsaken me, and sworn by them that are no God. When I had fed them to the full, then they committed adultery, and assembled themselves by troops in the harvest houses.
Shall I not visit for these things, says the Lord, and shall not my soul be avenged on such a nation as this? For they have belied the Lord and said, it is not he, neither shall evil come upon us, neither shall we see sword nor famine. Wherefore thus says the Lord God of hosts, because ye speak this word, behold, I will make my words in thy mouth fire, and these people wood, and it shall devour them. Their quiver is an open sepulchre, they are almighty men. Nevertheless, in those days, said the Lord, I will not make a full end with you. Declare this in the house of Jacob, and publish it in Judah, saying, fear ye not me, saith the Lord. Will ye not tremble at my presence? You shall place the sand for the bound of the sea by its perpetual degree. Thus it cannot pass it, and lo, the waves thereof toss themselves, yet can they not prevail. Though they roll, yet can they not pass over it. Neither say they in their heart, let us now fear the Lord our God, that giveth rain, both the former and the latter in his season, to preserve it unto us the appointed weeks of the harvest. For among my people are found wicked men. They lay waste as he that setteth snares. They set a trap, they catch men. They are waxen fat, they shine, yea, they overpass the deeds of the wicked. They judge not the cause of the fatherless. Yet they prosper, and the right of the needy do they not judge. Together in verses 30 and 31, a wonderful and horrible thing is committed in the land. The prophets prophesy falsely, and the priests bear rule by their means, and my people love to have it. So and thus we do in the end thereof. Ganyan po yun. Pagpapagod. Ibigin natin po ang ating mga hinan sa hymn number 378, Now I belong to Jesus. 378, Now I belong to Jesus. 378.
Salah satu book of Malachi, chapter 3, verse 10. Bring ye all the things into the Torah, that there be meat in my house, and prove ye now wherewith is the Lord of hosts. And I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing that there shall not be road enough to receive it. Purihin ang Panginoon, pagpasa ng kanyang salita. Ang bibigay ko ng song offering sa umaga ito ay ang kapatid ni Paul Bernardino at nag-birthday siya kahapon. Papadala ko siya ng kanyang voice sa song offering. When the birds down so happy and it seems alone, I cast my care on Jesus and the lonely mountain shore. I find a place of passion when it's all that I need. For it's very long, he's sacrifice, and he lives to endless peace. He is the Lord of hosts, and when he speaks, worlds and waves obey. When Jesus answers, gives me still, and I can turn to pray. And I've been trusting in my Savior's word, not from tears or fears. And beneath the shelter of their wings, I let comfort perfect peace. As the people souls and darkness carry flow with them to share. Empowered by His Spirit, I will follow anywhere. For I know whatever before me, my Lord is in control. And as my mind is stayed on His perfect peace, He gives my soul. He is the Lord of hosts, and when He speaks, words and waves obey. When Jesus answers, gives me still, then I will turn to pray. And as I'm trusting in my Savior's word, not from fear or fear. And beneath the shelter of His wings, I will trust and Amen. Pray natin lang. Okay, tayo po ay tumayo at tayo po natin
virus na ito na dumarating sa buhay ko. Diyos na magpatawad sa aming mga kasalanan. Diyos na magpatawad ng aming mga pangangailangan. Diyos na naman sa amin. Kami ngayon po ay nagpapasalamat sa ito. Sa mga biyayang ibibigay po sa amin, bilang o God. At kami po ay nagpapasalamat na po God. Sa pamagitan ng mga kaloob na ibinigay ng inyong mga anak sa mga santo. Gamitin niyo po God ang mga tithes and offering na ibinigay ng inyong mga anak. Mga kaloob. Hanggang ngayon po God. Para sa inyong pong gawain. Para sa pagpalaganap ng inyong salita at palaganap ng gospel ng iyong anak na ating Panginoon sa Kristo. Upang sila rin po ay patinabag ng kaligtasan. Sila rin po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan sa inyong kaharian. Pinadalayan namin po na kahit sa mga panahon ito, dalayan ito ang mga trabaho, mga negosyo. Dinadalayan namin pa rin sa inyong oras. Napagpapalayan kami ninyo ang hanap buhay, mga negosyo, na nagkataan ng inyong hanap buhay. Paginawa ang God, na hindi pa rin tulutan, na ito yung ang coronavirus, ang inyong mga anak ulit, na hindi pa pagpupusigit, hindi pa isigla sa kanilang mga trabaho, palahanap. O aking dalayan, salamat sa inyo sa aking pangalan ng God. Okay, sabi ko ay tutunan natin po ang ating song. Kantayin natin ulit ang Only by His Grace. Bago natin bigay ang mensahe ng ating Diyos sa ating pastor. Only by His Grace. This say, my pride is my joy, and the cross will make me the chain of long ago, and wash my sin away. Now the past is as I worship at His feet. Only by His grace I am found restored. Beneath His wings of love, trusting in the night. Victory, when that overflows and darkness, now you turn my soul and glory, only by His grace. Every valley I have known, such compassion I can show. Giving gentleness and love, only by His grace. Every breath that I can bear, Jesus found beneath the air.
on my soul, the closer only by its truth. Kumarin natin po sa pastor para po ipahayag sa atin po ang mensahe. May magandang mga sa muli. Pagsalong po natin sa litang ng Panginoon. Tayo lamang po ang sa talata sa ating pag-aralan sa litang ng Panginoon. Tayo po sa verse 1. Run ye to and fro to the streets of Jerusalem, and see now and know, and seek the broad gates thereof, if ye can find them there. If there be any that execute judgment, that seeketh the truth, and I will pardon. Kulihan pa na sa kakalingga sa pangirian. Sa lahat muli, Panginoon, kami salamat sa Pidleo na makapag-aral ngayon sa Diyos. Salamat Lord, nakakapasok kami sa gate, Lord, at salamat po namin ang patuloy maging sa mamaya, mag-isang pag-uwit, Panginoon, ang iyong patuloy na pag-kilusyan maging sa kapag-bantay. Father, di po ba kami niliban ng prosesa sa pangalang salita, like mga po, Panginoon, kayo umabot maging sa mga kapatiran sa comfort, sa kanilang mga tahanan, kayo po patuloy tumulong sa kanilang at bigay mo time, at ganyan nangingin ko na gamitin mo dahil pagpapalat ng Panginoon, kasakapan mo po, patuloy na kailangan po namin, paninigod, Panginoon, ng kapatoran, at ang pagbilis, Panginoon, ba ang aking puso-isipan. Stand sa Christus, Amen. Marami ang tatanong ng mga tao po yan. So ano ang tinuturo ng pandemya ngayon, ang COVID-19? Well, ang ating pag-aralan po ngayon ay with the light ng article ni Dr. David Regan regarding pandemic at ito yung ating inayos at dinidevelop. At makita po natin dito kung ano nga ba ang tinuturo ng pandemya sa atin. Of course, alam natin, central to the pandemic na ating nasa sa COVID-19 is ang pinapabot na mensahe ng ating Panginoon ay ang kanyang repentance po para sa bawat isa. Ito ang hinihiling ng Panginoon sa atin, ang mag-repent. Ngunit sa likod nito, ay may ilang mga aspeto kung paano nga pa pinapaabot ng Panginoon ang mensahe niya para sa atin. Ang ating title for God's Warning starts with His Word, then with stages of judgment. God's warning starts with His Word, then with stages of judgment. Marami sa atin dito sinisisi ang judgment. Satanas, gawa ni Satanas yan. Well, kung tignan po natin ang Biblia, ay not one verse na makita natin ang Biblia na sinisisi Satanas sa pangyayari nito. Now, aside ang biblical na sinisisi ito sa Satanas, but God allowed it out of His own out of His sovereign will. Hinayaan ng Panginoon ang pandemic na ito, it is for us upang tayo abutin, upang paabot sa atin ang mensahe ng ating Panginoon. The Lord is warning us of an impending judgment, and therefore, He is calling the world to repentance. Sabi nga ng 2 Peter chapter 3, verse 9, this implies that God never pours out His wrath without warning, because He is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. And how does God warn us? Paano ba tayo binawarningan ng ating Panginoon? One, in the Old Testament times, God raises up a prophetic voice to warn the people. And in this case, it is Jeremiah, ang ating gagamitin sa umaga ito. Whereas sa New Testament, ang Bible po, New Testament Bible, ang sole warning po sa atin ay nanggagaling wala sa salita ng Panginoon, preach ng mga lingkod ng ating Panginoon. And second, if the people will not see that these prophetic voices or the word of God in our present time, the Lord will send religious judgment. So, religious judgment is what is the word, to call people to repentance. And if to no avail the third, then the final judgment comes to the abuse ng ating Panginoon. Now, first, the Lord wants the people to His word. Na ang ating Panginoon ay nagbibigay babala sa bawat isa, unang-una sa lahat, sa pamagitan ng salita ng ating Panginoon.
Of course, during the New Testament time, hindi pa naman tapos no, ang banal na kasulatan. At meron siyang ginagamit ng mga prophetic voices. Meron siyang mga prophets na ginagamit na pinapakita ng Panginoon ng kanyang provision at pinapaabot sa kanila at inaabot sa atin ang mensahe ng ating Panginoon. At ang pag-aaral po natin ngayon ay si Jeremiah, one of the prophets of God, dito po sa lugar ng Judah. Yung verse 1 po, ay basahin ko nga po, medyo mahaba po yung ating pag-aaralan. That verse 1, Now ye went through to the city of Jerusalem, and see now and know and seek in the broad place thereof, if ye can find a man, if there be any that execute the judgment, that seeketh the truth, and will pardon it. Dito po sa chapter 5, verse 1, makita natin, God is asking Jeremiah, no, magharap ka ng mga tao, sabi gano'n. Mahanapin ng mga tao na nagsisisi sa kanilang mga kasalanan, or sabi gano'n, who seeketh righteousness, or do that righteousness, and seeketh the truth. And if there is anyone, sabi gano'n, I will pardon. So it's talking about not the people only, but the nation self, ang ilagay dito ng ating Panginoon. So, sa titingin dito, makita po natin na sa Jeremiah chapter 5, ay makita natin ang instead in so doing, na hinahanap ni Jeremiah, yung matuwid na tao, at hinahanap ang katotohanan, ang nakita ni Jeremiah is a list of sins. So, kasalanan ng mga tao dito sa bansa ng Israel, at Judah. At dito, tinitisa-isa po natin, we're going to look at the Bible sa chapter 5 ng Jeremiah. Makita natin, Jeremiah's report to God contains a dirty laundry list of sins. Sa Jeremiah chapter 5, verse 2, lies and blasphemy. Sabi ron, they swear falsely. So that's lies and blasphemy. Sa verses 7 and 8, well, thy children have forsaken me, and sworn by them that there are no gods. That are no gods, sabi ron. Then they commit adultery. At then there's the verse 8, everyone made after his neighbor's wife. Everyone lasted after their neighbor's wife. So it talks about forsaking God and immorality. So ito yung kanilang kasalanan. And also, sa verses 12 to 13, then belied the Lord and said, it is not he, neither shall evil come upon us, neither shall we see sword nor famine. And the prophet shall come and wine and win, and the word is not in them, that shall be done unto them. They're talking about the sin that they are denying God and His prophets. Yun ang hindi darating sa atin. Ang pagpaparusa ng ating Panginoon, hindi darating sa atin. No, neither shall we see sword and famine. Yung mga propeta sa Panginoon, wala yung kanilang sinasabi, puro hangin lang yan. So, at kung kanilang sinasabi, ay babalik sa kanilang shall be done unto them. Sa verses 22 and 24, they have no fear of God, makita po natin. Sa 22, fear ye not me, sabi ng Panginoon. Will ye not tremble at my presence? So wala silang takot sa ating Panginoon. Sa verse 24, neither say they in their heart, let us now fear the Lord, our God. So matakot tayo sa ating Panginoon. So makita po natin wala silang takot sa ating Panginoon Diyos. And also, sa verse 23, but these people have a revolting and a rebellious heart. They are revolted and gone. So it talks about the sin of stubbornness and rebellious heart. So ang tigas ng kanilang puso, ayaw na tigas nila kanilang ulo, ayaw nila sumunod sa mga kautusan ng ating Panginoon. Doon magsisi, maging sa kanilang magkasalanan. Sa verses 26-28, it talks about social injustice done by the Israelites. They lay wait as he has set a snare, they set a trap, they catch men, panunuli ng mga tao. Sa 27, their houses full of deceit, panluloko. Sa 28, ito po, they judge not the cause of the fatherless, yet they prosper, and the right of the needy do they not judge. So it talks about social injustice, no? Sa kapwa nila, Hudyo. 7, sa verse 31, they prophesy falsely, and the priests bear rule by their means, and my people love to have it. So, sabi lang, they prophesy falsely. No? At kanilang sinasabi, at kanilang pinaprophesy, ay yung bagay na gusto nila, kanilang tinuturo. And sabi lang ng mga tao, my people love
we have it so. Kanila rin ginagawa. So it's talking about religious corruption. No, it involves the priest themselves. Sa chapter 6 po, no, verse 10, ay makita natin that they have a closed mind. Sa nandong kanilang isipan, Jeremiah 6:10, sa ground their ear is uncircumcised, and they cannot hearken. Behold, the word of the Lord is unto them a reproach. They have no delight in it. So, hindi sila nakikinig sa salita ng Panginoon. There is a reproach to them, sabi niya sa salita ng Agpot. At wala sila kaliwa sa salita ng ating Panginoon. Sa verse 13 ng chapter 6, talks about greed. Then everyone is given to covetousness, so that's greediness. And from the prophet, even unto the priest, everyone dealeth falsely. So, silang gaman. Just masyado silang swapang. So, makita po natin dito that Jeremiah, instead of finding a righteous person and a person who is seeking after truth, what he has ended up to is the people who commit their sins sa harapan ng ating Panginoon. And Jeremiah, he has summarized it in 3 statements. Ito pong kasalanan na kinocommit ng mga Hudyo. Lucas chapter 5 verse 3. Sabi nun, they have made their faces harder than a rock. So they have made their faces harder than a rock. So ang titigas ng mukha nila, in short ay sinasabi. So mas matigas pa sa bato. Hindi sila nakikinig at hindi sila natatakot sa ating Panginoon. Sa verses 23, chapter 5 and 24, makita natin, they have a stubborn and rebellious heart. Sa 24, but these people have a rebellious and rebellious heart. They are revolted and are gone. 24, neither say they in their heart, let us now fear the Lord our God that giveth rain both the former and latter rain season. Reserve that unto us the appointed weeks and the harvest. So ang tigas na kanilang puso sa likod na sila ay nakikinabang sa ating Panginoon sa pamamagitan ng ulan. So, tangibly na kikita nila na na-experience ng ulan at naging kapakinabang sa kanila upang sila ay magkaroon ng harvest. No, kailan kami magkaroon silang pananim at mag-ani. No, they have a stubborn and rebellious heart. And the third, they do not even know how to blush. No, I mean, humiliated. But they do not know how to feel humiliated. Sa Jeremiah chapter 6 verse 15, were they ashamed when they had committed abomination? Nahiya ba sila sa Panginoon? Noon ginawa nila, sabi dito, nay, they were not at all ashamed, neither did they blush. Therefore they shall fall, then that fall. At the time, they shall fall among them that fall. So, ang kapal sila mukha nila. Hindi sila marunong mahiya sa ating Panginoon. O hindi man sila nag-blush or they didn't even feel humiliated sa kanilang pinagagawa sa harapan ng ating Panginoon. So, ano nga po makikita po natin dito? There is no proper response to God's warning, but through His word and to obey. Now, andyan ang salita ng Panginoon, dito sa ating harapan, at dala natin sa pamagitan ng sermon, ng ating cellphone. So, ang warning ng ating Panginoon, unang-una, dito lagi sa salita ng ating Panginoon. But if there's something that happened, the first na dapat sasalitikin natin ay ang salita ng ating Panginoon. We can ask God, Lord, what is thy message regarding this pandemic para sa amin? So, firstly, makikita natin sa salita ng ating Panginoon. Basically, the Lord is calling us to repentance. No, may salita ng Panginoon. So, kapag warning, salita ng Panginoon, no, sabihin natin, kadalasan kapag tayo may trabaho, ano yung problema natin? Hindi tayo nakapagbasa ng salita ng Panginoon, hindi tayo nakapag-meditate, babasahin natin yung passing lamang, kasi wala tayong time, meron tayong trabaho, meron tayong dapat askasuhin. Pero binigay ng Panginoon all the time that we have. Dapat, no, mabasa natin salita ng Panginoon. We complain siguro, hindi natin natatapos ang Bible from cover to cover. Pero 2 months na bakasyon, wala hindi po pwede lumabas. No, puro yung pahinga, sabihin natin. So,
dapat i-spend tayo sa salita ng ating Panginoon. I challenge yung ating mga nakakatanda. I challenge you siguro sa ngayon tapos na ang Old Testament. If you have started na yung New Testament, you have started reading yung New Testament, siguro ngayon tapos na, inabot mo na ang Revelation at kino-compare mo na yung mangyayari. Now you have a glimpse of what's going to happen in the future. Yung Revelation. Sa mga bata, siguro dapat you start reading yung salita ng ating Panginoon. Dapat meron kayong na chapters to cover. Hindi yung puro sa cellphone lang. Hindi puro panonood. Na dapat you are starting to cover o binabasa mo lang ang salita ng ating Panginoon. So, ang warning ng Panginoon, lagi makikita natin sa salita ng ating Panginoon. And we can understand yung mga nangyayari nito if we are going to start reading salita ng ating Panginoon. And second, the Lord sends agents of remedial judgment if people will not hear. The Lord sends agents of remedial judgment if people will not hear. So let's talk about remedial judgment. Ano ba itong remedial judgment na to? Yung remedial judgment are trials of calamities that come upon us, on a person or a group or a nation globally to remind us of a bigger calamity if or the people will not repent. Well, ito yung mga pangyayari sa atin sa araw-araw na buhay. Kasama yung pang-araw-araw na buhay or kasama itong mga nangyayari itong pandemic na to. They are part of remedial judgment for the purpose of reminding us of an impending bigger calamity na darating. Of course, what's the impending bigger calamity? Na babaguhin ng Panginoon, there's that new heaven and new earth. Bago ang new heaven and new earth, there will be that tribulation. Ganito yung mangyayari. But, ito, minsan, di ba, kinoconsider natin, tayo ba nasa ano na? Nag-start na kaya ang tribulation? Hindi pa po. It is only that remedial judgment as Dr. David Regan says. So, I say tawag na remedial judgment. So, we see Jeremiah, he went forth and began proclaiming the sins of his people while calling people for their repentance. Open your Bibles with me to Jeremiah chapter 5, verses 7 to 13. Basahin ko po ulit at sundan po sa iyong mga mata. Jeremiah chapter 5, verses 7 to 13. How shall I pardon thee for this? Thy children have forsaken me, and sworn by them that are no gods. When I had fed them to the full, then they committed adultery and assembled themselves by groups in the harlot's houses, so they continued to sin before God. They were as fed horses in the morning. Everyone lasted or neighed after his neighbor's wife. Shall I not visit these things? Sabi ng Panginoon, di ko ba papansinin yung ito? Said the Lord, and shall not my soul be avenged on such a nation as this? Hindi ba ako maghihiganti, so to speak? Kaya sabi ng ating Panginoon, hindi ba ako kikilos at gagawa kung ganito ang ginagawa ng Panginoon ng mga tao after reminding them to the prophets? Verse 10, go ye up upon our walls and destroy it. But make not a full end. So sabi nga gano'n ni Dr. Regan, there is a remedial judgment, not for the purpose para sa continuity, but it's for the purpose of repenting after experiencing yung iyong nararanasan calamity. No, pag nag-repent ka rito, then hindi ka you respond, then you are not, hindi mo na maabot, hindi mo na abutin yung final or impending calamity. But make not a full end. Take away her battlements, for they are not the Lord. So, battlements either bind or protection. Ito primary ko dito. For 11, for the house of Israel and the house of Judah have dealt very bitterly against me, said the Lord. They have belied the Lord. It says, it is not he, hindi siya. Hindi rin siya. Hindi niya rin papadala sa atin dito ang kasamaan, calamity. Neither shall we the sword nor famine. Hindi natin ma-experience yan. Yung kamatayan, the sword, or tagtutong. And the prophets shall become weak, and the word is not in them. Thus shall it be done unto them.
yung kanilang pinagsasabi ng kanilang propeta, sabi ng Ryan, hangin lang yan. At kung anong sinabi nila, ito ay babalik sa kanila. So makita natin doon katigasan ng ulo ng mga Israelites, the people of Judah, the people of Israel. Now, after pinangalan sa salita ng Panginoon. So, ang kailangan gawin ng Panginoon? God sends them a legal judgment. After experiencing a legal judgment, if they will respond, it will be them. Pero kung hindi, then comes the legal judgment, one after the other. And then, kapag hindi na, ultimately, God has given them enough. God has been long-suffering enough. Then comes the final or ultimate judgment. Sa reading ko natin, sinama ko rin ang Deuteronomy chapter 28, verses 1 to 14. Isa-isayin ko po rito, tignan po sa Deuteronomy chapter 28. Ay makita natin dito, a detailed listing of blessings for those who respond to God's commandment. Ito sa verse 1 to 14. But sa verses 15 to 44, ay makita natin dito yung religious judgments or curses that God will place on a person or a nation that becomes rebellious against Him and His word. Kaya sabi sa Deuteronomy chapter 8, verse 15. So yung 1 to 14, they are blessings for obedience. And verses 15 to 44, they are curses or religious judgment. Bibigay ang ating Panginoon. Sabi sa verse 15, but it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe to do all his commandments and his statutes, which I command thee this day, that all of these curses shall come upon thee and overtake thee. Sa verse 16, we see cities and chaos. Cities and chaos, makita po natin. Di ko lang po isa-isayin kasi marami makakapapa po. So just summarize it. Sa verses 16, 8 to 18, and the verses 38 to 40, and verse 42, makita natin dito crop failures. Yung mga pananim na hindi nagtutuloy, hindi nag-aani. So, yung kanilang mga crop, very harvest sila, kakainin ng iba. O kakainin ng mapetesting kanilang mga crops, yung kanilang pananim. Sa verse 18 to 31, 18 and 31, makita natin livestock and diseases. Livestock diseases, sorry po. So, yung kanilang mga hayop, magkakasakit. Livestock diseases. Sa verses 18 din po, verse 32 and verse 41, makita natin loss of children. Yung ating mga anak ay hindi natin mapapanabangan, sila mawawala. Either they'll perish or they'll be offered. Ito po yung ating mga anak. And also, sa verse 20, confusion in all undertakings. Kaguluhan. Kaguluhan sa yung mga pinagkakaabalahan. Yung sinasabi ko. Sa verses 21 to 22, there is this pestilence. Verses 27 to 35, diseases. Sa verses 28 to 29 and verse 34, insanity. Kasama rin masisiraan ka ng ulo. Sa verse 24, drought. Tagtuyot. Sa verse 30, troubled marriages. Yung troubled marriages pala. It is one of God's religion judgment para sa atin. Verse 25, defeat in wars. Kalong sa gera. Kaya sila tatatanong sa Panginoon, Lord, shall we go? Hindi kayo pupunta ngayon. Kaya pupunta kasi may yung kasalanan. At yung sinagkikan. And the last, verses 33, 43 to 44, foreign domination. So ito yung sasakupin na. It is not the final foreign domination sa kanila, wherein they come as tributaries, kundi na hindi pa ito yung ultimate, yung pansamantalang pag-dominate sa kanila, or they are made to be tributaries. Maging sa ating kapanahunan, meron din religious judgment inaabot sa atin ang ating Panginoon. May mga nakaraan na religious judgment, yung sabi nga, Spanish flu, noong 1918, it started January
1918, ended December 1920, so more than 2 years. The toll, gano'ng karami namatay? 50 million. Ang napinsala, pwede na hawaan, contracted the Spanish flu, 500 million, and during that time, it is one-third of the population. So imagine, so one-third of the population, no, ilang billion ba tayo ngayon? One-third. So napakarami, figure out. Nangyari, it lasted for 2 years. Not to include, no, andyan na yung World War na ating ginanap, World War I and World War II, at marami pang succeeding calamity. Pero sa Pilipinas, we're going to talk about it nationally. Yung mga remedial judgments, no, yung mga calamity na dumako sa atin, so siguro yung mga simulat sa kudita, no, isa sa Miranda, that's part, kudita, na ating ranasan, earthquake sa Baguio, Pinatubo eruption, Typhoon Undoy, and Yolanda. These are all part of the national judgment, the religious judgment on a national scale na binibigay sa atin ng ating Panginoon. At kapag ito ay naranasan natin, it is that we are part of this on a national scale. Kasi unang affected ang ating economy. Tataas kakaroon ng inflation, tataas ang presyo ng mga pagkain. So, hindi na mahirapan tayo. Now, then we come before God, Lord, hindi ng budget ko, hindi cash access, taas ng bilihin. So, ano yung dapat response sa atin kapag gano'n? Sabi tayo sa Panginoon. So, then, anong paunang natin? No? Siyempre, magtitipid ka. Ay, hindi yung gagawin. Well, that's for the economy. But paano kapag dumating naman, no, ay yung personal level? Now, paano yung remedial judgment na binibigay sa atin ng ating Panginoon, no, to respond sa kanyang warning na binibigay sa atin? No, nandiyan yung sabi nga yung kanina, ginasa natin, no, troubled marriages is a part. Kasama yun. No, kung may namatay sa ating mahal sa buhay natin, no, may namatay, hindi yung mahal sa buhay, tapos business mo, nalugit, tanggal ka sa trabaho, hindi magandang relation mo sa iyong anak o kanino man, no? And even sa churches, ganun din, may pending legal judgment na binibigay ang ating Panginoon, na bankrupt ang iyong negosyo. So, nasa mo ito, is part of the legal judgment ng ating Panginoon para mag-respond tayo sa warning ng ating Panginoon. There are things, no? They're done silly sa harapan ng ating Panginoon. And God gives His remedial judgment upang maalala natin yung ating ginawa na hindi maganda at ito ay itatama natin yung ating ginawang pagkakamali. It might be a relationship with God or with other people, no, yung ating dealings. Pag itinama natin dito, God will not send another remedial judgment. No, but God tatapusin niya and you are right with God regarding sa warning na iyong kanyang pinagkakaloob sa atin. So, dapat maging discerning tayo. Tingin natin sa ating Panginoon. That will be discerning. At it comes now, yung discernment, kapag tayo ay puspos sa pananalangin at maging lubog tayo sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. And what about this pandemic? No? Ano naman ang inaabot sa atin ng ating Panginoon? On a global scale, sa pandemic na to. On a personal pa, no? It might be masyado tayong different na kakalimutan natin ating pamilya, ating asawa. No? So, it's a time to spend time with your loved ones. No? Minsan, nakalimutan natin tayo lapit sa ating Panginoon. Then we have much time maging sa pag-aaral salita ng Panginoon at pananalangin sa harap ng ating Panginoon. So, we have no excuses sa harap ng ating Panginoon na tayo ay nagmamadali ako sa trabaho ko, meron akong gagawin. So, tulog pa yung mga bata, kaya ako umalis, pagdating ko tulog ko. Na may time na ngayon, na kapiling ng iyong pamilya. Maging ngayon din sa so na national level, paano natin yung pandemic na sa atin? How are we going to respond sa pandemic na binibigay sa atin ng ating Panginoon? Usually, no, yung sa trabaho natin, we become materialistic. Diba? You work and work and work para kumita ng pera, mabili mo yung gusto mo, at magkain mo yung gusto mo. Mabayaran mo yung inuulugan. Now ngayon,
We have all the time, no, na, ano sabihin, na wala ka ng yung iba, di ba, ang kanilang trabaho, nagdaalan sila sa mga nganib, ultimo yung ipapasahod sa kanila, papasahod din kaya ako, paano kung daily wage ka, wage earner ka, so nagkakaroon ng problema. So yung tayo, looking at the materialistic thing, anong binibigay sa iyo, Panginoon? 3 kilong, 5 kilong bigat ka pala, isang dosen ng king cup na sardine, na ay bibigay. So, you learn to adapt to ano yung bibigay ng atin. Hindi ka po dati nagkukumahal ka para kunin yung bagay yun. Ayan, magkasya ka, content ka sa bagay na bibigay sa iyo ng ating Panginoon. So, ito yung panahon na to na binibigay sa atin upang tayo ay lumapit sa ating relasyon sa ating dumawit ang ating relasyon sa ating Panginoon and to repent basically yung mga bagay na hindi kaaya-aya sa harapan ng ating Panginoon. And the third, the Lord renders His final judgment if people will not ultimately hear. It's talking about yung religious judgment. So, ito na, binigay siya yung puro religious judgment. Na parang yung parang sakit, di ba? Sabi ko, it can't be stated. Sakit ulo lang, sinisipon ka, inom ka lang ng tubig, inom ka lang ng juice, sunod, inom ka lang ng paracetamol, sunod, inom ka lang ng antibiotic, then at the end, yung pala, dengue na or COVID na pala. Now, so, it comes in stages. Then yung mga paalala sa atin ng ating Panginoon. Dito po, if people will not hear, anong kasunod? Wala na hindi ka nakinig. Then, ultimate judgment. Maganda sa atin, bilang anak ng Diyos, ang ultimate judgment ay hindi dadapo sa atin. But it will be a loss for us na harap sa ating Panginoon, wala tayong promise na ibibigay sa harapan ng ating Panginoon. In Jeremiah chapter 6, tingnan po natin, chapter 22 to 26, Jeremiah 6, chapter 22 to 26, the people of Judah turned against Jeremiah when he began to prophesy that if they refuse to repent, God will pour out His wrath upon them. Dito po makita natin sa Jeremiah 6, 22 to 26. Let me read. Thus says the Lord, behold, a people cometh from the north country, and a great nation shall be raised from the sides of the earth. And this one is talking about the Babylonian captivity. 26. They shall lay hold on bow and spear. They are cruel and have no mercy. Their voice roareth like the sea, and they ride upon horses, set in array as men for war against thee, O daughter of Zion. We have heard the finger of our hand was feeble, and she shall take hold of us, and pain as a woman in travail. Go not forth into the field, nor walk by the way, for the sword of the enemy, and fear is on every side. Verse 6. O daughter of my people, gird thee with sackcloth, and while thyself in ashes, make thee mourning as for an only son, of bitter lamentation, for the spoiler shall suddenly come upon us. So makita po natin dito. So nandito ang pagmahabol. And ultimately, sa kanilang during that time, ito yung Babylonian captivity. Kung titignan po natin sa 7 verse 13 ng Jeremiah rin po. Ang sinasabi ng mga ng mga Hudyo, why they would not hear, why they will not be punished severely, ang sabi nila, the temple, and they're talking about the temple in Jerusalem. Hindi kami paparusahan ng Panginoon kasi God is with us. The temple is dear with us, sabi ni Ganon. Now, ito ang ng Panginoon, simbolo ng ating kanyang presensya. And God will not destroy us. But what happened when they were captured? The temple was beaten down to the ground. It lay in ruins. So ito ay tinibag. Sabi ang word doon na ginuhok nila yung temple ng ating Panginoon. The destruction was prophesied and came at the hands of the Babylon to completely destroy Jerusalem in the temple in 586 BC. Dito makita natin, buksan niyo po sa Biblia, 2 Chronicles chapter 36, at 2
talata lang po, 2 Chronicles, chapter 36, tatlong talata, verses 14 and 16. Verse 14, 2 Chronicles chapter 36, verse 14 to 16. 14 sabi lang, moreover, all the chiefs of the priests and the people transgressed very much after all the abominations of the heathen, and polluted the house of the Lord, which he hallowed in Jerusalem. This comes of kay ng ni Ahab at ni Manasseh. And the Lord God of their fathers sent to them by their messengers, rising up betimes and sending, because he had compassion on thee, on his people, and on his dwelling place. But they mocked the messengers of God, the prophets, and despised his word, and misused his prophets, until the wrath of the Lord arose against his people, till there was no remedy. Take note of that word. Till there was no remedy. Now, so ultimately, after ng remedial judgment sa ating Panginoon, it came to the point that there was no remedy at all. God sent the final and ultimate judgment. I would like to take notice na yung ni Dr. Ridan, sabi niya gano'n, gusto ko yung point na to. Ano ang mindset ng tao ngayon? When this pandemic is happening, ay sa kanya during that time, he was giving example in 1911. They were looking at all the people as heroes. Sa atin ngayon, ano ang tingin natin? Ano nangyayari sa pandemic na to? Ano ang makikita mong cry ng mga tao ngayon? The frontliners. The heroism and the sacrifice of the frontliners. So, all this is happening in pandemic like COVID-19. And then, ang tao, ang nakikita is yung heroism ng frontliners. Pray for them, support them. But, on the back of this pandemic, ano nga ba ang mensahe ng ating Panginoon? It is repentance. Now, in terms na ang makita ng tao is to repent. Magsisi sa kanilang kasalanan, tignan sa kanilang mga sarili, how they fail before God, but people, what they are looking at is the heroism of the frontliners. I have nothing against the frontliners and the sacrifice. I salute them. Kasi talagang they're doing their job. But this is something that they are prepared of. This is something that they have sworn in. Kapag kayo sundalo, kayo police, automatic, isang paa mo, sabi niya, nasa hukay. Pwede naman kapag ikaw ay nasa medical field, kasama rin kung virus na ang iyong pag-usapan ng bacteria. Kasama is something that they are sworn in. No? But still, their mission is there for doing their job. But let us not set aside yung ating isipan kung ano ang mensahe ng ating Panginoon. Ang central na mensahe ng ating Panginoon is repentance. Sa lahat ng bagay na ginagawa natin at ito ay hindi karapat-dapat at kaaya-aya sa harapan ng ating Panginoon. God's message starts with His Word. Walang pinag-iba kapag ako bilang ama, ang aking anak lumalaki, pinagsasabihan ko. Huwag mong gawin yan. Huwag mong gawin yan. Kasi, santo dapat. Habang lumalaki siya, ang iyong pagpapawarning sa kanya, ay comes in stages as well, kanyang paglaki. Ngayon, pag malaki na siya, at medyo tipong malakas na rin siya at pwede na malaban, ikaw naman medyo nag-age na lang. Yung warning sa kanya, kung gagawin na kumayanyari. Then it will come yung remedial judgment na experience niya. Then still, na maaaring magmalaki na siya, maaaring sumunod pa rin siya. But eventually, at the end of it, na kapag sila they're on their own, they're of age, wala tayong magawa kung sabihan na lamang sila and refer it to God, that God will work to remind him at makita niya kung ano ang sinasabi mo sa pamagitan ng ating Panginoon. That they will learn from it. If they are not going to respond, there's an ultimate end to what they are doing. Maging sa atin sa harapan ng ating Panginoon. Ang judgment sa atin ng ating Panginoon, tayo ay hindi tayo papasok ng tribulation period. But para sa atin, it will not be good naman na harap sa ating Panginoon.
na you have nothing to share, to give sa harapan ng ating Panginoon. Yun yung crown. No, at least man, meron tayong crown of righteousness. Na kung even yun yung masusunod sa harapan ng ating Panginoon. Anong hinahanap ng ating Panginoon sa chapter 5 verse 1 ng Jeremiah? A righteous person. And one, progressively, one that seeketh truth. No, so ayun man lamang. No, meron tayo sa harapan ng ating Panginoon. At sabi doon, and I will pardon. Doon hindi tayo papasok dun sa judgment. No, dun sa may privilege is for we are going to be the rapture. Pero to make sure and prove yung ating relationship sa harapan ng ating Panginoon. Patuloy nga tayo ng ligtas. Ngunit ang mga tao naman hindi na kilala sa ating Panginoon. Hindi mananampalataya. Walang siguradong kaligtasan. Well, there is this final judgment na abot sa kanila. Doon sila sa judgment seat of Christ. At doon sila sa great white throne judgment ng harapan ng ating Panginoon. Remember, kasi pinagalang sumama ito, the Lord wants the people to His word. The Lord sends stages of immediate judgment if the people will not hear. And the Lord renders His final judgment if people will not ultimately hear. So there's this warning to His word. There's warning to remedial judgment. And the ultimate judgment to capital. For your capital. Sa natin po ang ating remnants, wala po ang ganun sa atin. So, ngayong umaga at sa ating po pang-huling gawin natin sa ikong ito, sa natin po ang ating remnants sa hymn number 612. 612. If Jesus goes with me. Sing.
sa panalangin, amang dakila Diyos sa Panginoon sa lahat. Maging salamat sa iyong paalala sa amin po, Panginoon. Na huwag namin walain po, Panginoon, yung mga nangyayari nito, iwaglit ang aming isipan regarding sa heroism ng frontliners. We're not against them, po, Panginoon. Kaya ang central ng mensahe ng Panginoon is for us to repent us, po, Panginoon. To get right with thee, maging sa relationship sa iyo. Pagdalanan po namin, Panginoon, ito'y patuloy na pakalala namin, bigyan pa namin, para patuloy tugunan po, Panginoon, sa aming mga buhay. Pwede sa mga dumadako sa amin, maliliit po, Panginoon, napakalala mo, sabi nga rin the judgment. Lord, help us to be discerning sa mga bagay na ito. Ito ay paraanan mo kami para palalahanan po, Panginoon. At lang tulungan tayo mag-respond positively, Lord, sa katutuloy na iyong pangalan. Dahil ko namin ang bawat isa ng pagpapala, ang mga kapatiran na sa comfort ng kanilang tahanan, ang iyong patuloy na pagkaya sa proteksyon maging sa kanilang po, Panginoon. Hindi po hayaan magkaroon ng sakit, pagkos sa iyong patuloy bigay. Ang malakas sa katawan ng kalusugan, ang aming pinagkakitaan, ang hanap buhay, ang isman po, Panginoon. Patuloy niyo po itagoy na preserve sa iyong mga trabaho na ito ay hindi mawagit, pagkos Lord, mag-stay, pagdalanan po namin sa pamagitan mo. Kayo po patuloy na gumamit, malabit sa mga company upang kailan patuloy na biyaan, Panginoon, financially sa aming pangailangan, maging din ang relief efforts, sa barangay, patuloy na ito sa amin, patuloy na pagkasyahin mo, help us to be contented, Panginoon, sa iyong binibigay sa amin sa akin ng Diyos. Lapit din po namin sa iyo, ang mga frontliners, ang mga patuloy sa kanila, at mga nurses, doctors po, Panginoon, even ang police, sundalo, Lord, kayo patuloy na magbantay sa kanila, para sa inyo ang antas ng kanilang antibodies, kung hindi sila magkasakit. Higit sa lahat, Panginoon, ganyan din ang aming mga mahal sa buhay, mga kapatiran, na meron mga prescriptive condition. Dahil po namin sa iyo patuloy na kumilos na hindi ito magkasakit. Pagkas po, Panginoon, patuloy bigyan yung katatagan at kabilingan, lalo, Panginoon, pag nag-strike ng COVID, baka hindi po nila matagalan po, Panginoon. Dalahan po namin nag-intercedation na pinag-Diyos. Kaya din, Panginoon, maging ang iyong pag-ingat sa pangalan sa buhay sa vlog, si Liz, si Rama, si Tony, ang iyong pag-ingat na po sa kanila, si Dr. Akiran, sa iyong Goody, si Fred, remember, Panginoon, si Atlas na Puntalan, ay yung pag-ingat sa kanila, sa pinag Diyos. At kaya din, maging ang nanay, si Adrian, si Rowena, Balino, dahil ko namin siya man, Lord, ay kalabitin mo, maging paparaanan ko, maging sa kanyang pagtatanong, pag-gilinihan ng Panginoon, paparaanan ko kay Persian Citizen at pakilala ka, sila yung sarili pag-ligtas ko, Panginoon. Lord, we pray, Lord, at this time, siguro sa sarili po, we pray, Lord, maging sa success ng pag-rasta, maging kay Kapatid Merlin sa Commonwealth Hospital. Pray, Lord, na kayo patuloy katalinoan sa doktor at maging pwede. Nawa ito ay isang minor procedure at nawa ay hindi kailangan salinan sa Panginoon. And we pray, Lord, na nawa sa Panginoon ay patuloy na balik mo kanyang kalakasan sa speedy recovery at maging pagpagin, Panginoon, ay hindi maging kabago sa kanya, maging kayo kay Paul ay nagbabantay sa Panginoon. Tuloy mo rin na sa alam pangailangan, Panginoon, ikaw kaya po pa ng ating pag sa kanila at ang para sa lahat, please, sa iyong pagpinapatitiyan sa atin, salamat po. At muli kami na malapit sa iyong pag-attend sa pag-attend sa kanya. Ang salamat tayo para sa Jesus. Now, we were able to keep from falling, set before the presence of our Spirit joy. With all the wise God and Savior, we glory and majesty. With the young power, of now and ever, and the peace of God will say, Amen.
of good and refugees to present with the ability given to the current way. Salamat sa Panginoon at hanggang muli tayo ng ating online worship service. Sa Wednesday prayer meeting po, hindi natin dito nagaganapin. Kasi sa paggabi, sinisilip na rin yung sakyan. Tinatanong kami, paggabi na saan na pupunta, saan natin pupunta. So, meron na lang kami sa kasi bago na yung isitay ka mamaya, hindi ka makalusot, hindi ka. Kaya ngayon, sabi namin yan, wala nang warning kundi pa-ultimate judgment sa agad. Kulong ka kagad. So, sa gabi, hindi na po kami parenting dito, pag gusto na gagawin sa bahay. Di ano talaga kung pagkakaroon natin sa computer. Ha? Pag-Wednesday lang. Sa biyaya ng Panginoon. Pag Sunday, we make it a point dumaan ng hamburger for the purpose of pasok para kayo pay access. Parang kasi mas maganda kung dito gaganapin yung ating panumbahan. Kasi pa rin, church setting pa rin ang faith. Sabi kong birthday sa Libal, kahapon po, ng kapatid na Nicole, sa kanyang birthday. At sa ating bukas, 26, 27, 28, 29, 31 ba? 31 ba ang April? Meron. Hanggang 30. So, si Rudy lang, buti ng May ang magparawan. Pakibati lang ko sa si Rudy, May 1. Pakibati sa internet lang siya pagbigan. Salamat po at salamat po po yung ating Panginoon. Hindi pa kanina wording nga pala, nila sa hospital kahapon. Morning, dahil sa kanyang excessive bleeding. Long overdue na po yung kanyang operation, ginamutap siya ng laptop. So, ang ginawa po ngayon ay kahapon, tinapon po nila. So, ngayon, ang ang kaninang maga natin pinasa sa OR. So, praying that everything is well. Titigap pa lang po yun. So, magandang umaga po. Morning, Rod. Thank you. Salamat. Pati yung suka, masarap.